Good day, everyone. I am Maria Gladys Jane Rivero, and I will tackle about the agrarian reform policies. Ang agrarian reform ay isang programa sa reformang agraryo sa karapatan ng mga magsasaka at regular na magagawang bukid na walang lupa na pagmamay-ari ng direkta o sama-sama ang mga lupang kanilang binubungkal o sa kaso ng iba pang manggagawang bukid na makatanggap ng makatarong ang bahagi ng mga bunga nito. Ngunit ang agrarian reform ay isa lamang imahinasyon. Dahil kahit na pinanlad ito ng ilang taon, ang ating kapwa Pilipino na magsasaka ay nakakaranas pa rin ng hirap dahil ang mga lupa ay kinakamkam pa rin ng mga private landowners. Nakakalungkot isipin na ang mga magsasakang ito ay napakaaga magising, napakasipag magtrabaho, napakadakila sa pagtanim ng palay, sa pagbungkal ng lupa, ngunit nanatili pa rin silang mahirap at niisaman lang nila ay hindi talaga yumaman. Uumangat ang buhay dahil sa mga private landowners. Lupa na magsasaka, ngunit ito ay hindi ibinibigay sa kanila. Ibig sabihin ay ang agrarian reform ay hindi nagkaroon ng mata sa mata, ngipin sa ngipin na pag-implement sa ating bansa. Siguro, luma na ang kasabihang upang maging mayaman ang isang tao ay dapat dinadaan sa sipag. Dahil ang mga magsasaka na ito ay napakaaga magising at napakasipag nilang magtrabaho, ngunit sila ay nanatili pa rin mahirap. So, bago pa man dumating ang mga Espanyol, may mga Pilipino nang magsasaka at ang pagsasaka ang hanap buhay ng ating mga ninunong Pilipino. Ang ating lupa ay para sa lahat. Ang mga lupa ay pinagkaloob sa Diyos na dapat ilaan talaga sa lahat. Yan ang mga paniniwala noon ng ating mga ninunong Pilipino. Nang dumating ang mga Espanyol sa ating bansa, iba't ibang uri ng batas ang mga itinupad nila. At ito ang naging dahilan ang pagiging alipin ng mga Pilipino sa kanilang sariling bansa. Unang inimplementa nila ay ang enkomenda or royal land grant. From the word encomendar, which means to entrust or to assign responsibility to a person. Under the encomenda system, the native inhabitants in a given geographic region were entrusted to an encomendero or trustee as a reward for his service to the Spanish crown. The encomenda system was a form of forced labor and unpaid labor used by Spanish authorities and settlers in the colonies of the Spanish Empire. In return, the laborers were given military protection and the opportunity to be converted to Christianity. The Spanish claimed that the encomenda system would benefit both settlers and Indians, but it didn't work out that way. Ang orihinal na plano talaga ay patatrabahuin ng enkomendero ang mga Pilipino at ang kapalit ay ang kanilang proteksyon, being Christianized, at pangkain nila sa araw-araw. Ngunit, ang nangyari ay ang mga enkomendero abuses the Filipinos by forcing them to work of forced labor. They failed to protect them at naghihingi sila ng malaking buwis sa mga Pilipino at sinasaktan nila ito kapag hindi sila nagbibigyan ng sapat na pera. At dito naghirap ng sobra ang mga Pilipino. At ang mga lupa na kinukuha nila at ipinamigay sa enkomendero ay lupa lang din ng mga Pilipino. Pangalawa ay ang Maura Decree o Royal Decree of 1894. This is a one-year for title. Binigyan ng Espanyol ang mga Filipino ng 1 taon upang irehistro ang mga kanilang lupang pang-agrikultura
upang maiwasan ang deklarasyon nito bilang isang ari-arian ng Estado. Ngunit, dahil ang mga Pilipino ay may mga kakulangan sa edukasyon at hindi nila alam ang mga titulo-titulo, hindi nila nakamit ang naisin na Maura Decree, kung kaya ang mga lupa nila ay kinuha ng mga Espanyol. Pangatlo ay ang unrecognized of local customs. Pinaniniwala ng mga Pilipino na ang lupa ay para sa lahat at hindi dapat kinakamkam ng sino man, ay hindi kinakalala ang Espanyol. Kinikilala nila na ang lupain ng Pilipino ay para sa Pilipino. Pang-apat ay ang establishments of pueblos. Dito nangyari ang paghati-hati sa mga Pilipino sa pagtayo ng mga pueblos. At dahil dito, nagkaroon ng iba't ibang paniniwala ang mga Filipino na ang siyang dahilan na hindi nila pagkakaisa. Dito din nangyari na ang mga lupa ng Pilipino ay kinukuha ng mga Espanyol. Panglima ay ang mortgage or pagsasangla. Kung naghihirap na ang mga Pilipino, ay pwede nilang isangla ang kanilang mga lupain at nagtataas ito ng interes. Nang dahil sa taas ng interes at mababang pasahod ng mga Espanyol, ang nangyari ay nabaon sa utang ang mga Pilipino at hindi nila muli nakuha ang kanilang mga lupain. Pang-anim ay inquilinos or friars tax. Bagamat nagkaroon na ng hirap ang mga Pilipino, bagamat nagsumikap silang mabuhay, bagamat nakakaranas sila ng pang-aabuso, hindi pa rin sila tinatantanan ng mga Espanyol. Bakit? Sapagkat habang naghihirap ang mga Pilipino, ay nagpatupad pa ang mga Espanyol ng mga pagbabayad ng mga buwis para sa mga praile. Ibig sabihin, pinapahirapan talaga nila ang ating mga kapwa Pilipino sa kanilang sariling bansa. Next is the American period. Pagkatapos sa mahigit 300 taon ng pananakop ng Espanyol, dumating naman ang mga Amerikano. Ang unang inimplementa nila ay ang Philippine Bill 1902, set the ceiling on the hectares of private land and corporations, kung saan binibigyan ng tamang bilang ang mga private land at corporations. Ang private na lupa ay dapat lamang magkaroong 16 hectares at ang corporations ay 1,024 hectares. Pangalawa ay Land Registration of 1902. Pinapatunayan dito na dapat magkaroon ang mga private owners ng isang touring system na kung saan dapat ito ay rehistrado, na dapat ay may mga lupa ay may titulo o sertipiko. The touring system is quite title to the land and stop forever the question on its legality. Once it is registered, the owner can rest assured without having to wait by the door of court to avoid losing his land. Ngunit, kadalasang lupa ng mga Pilipino ay hindi rehistrado dahil siguro, una, hindi nila alam ang batas. Pangalawa ay wala silang pambayad pang rehistro. Pangatlo ay ang Public Land 1903, introduced the homestead in the Philippines. Dito ay maaaring magmay-ari ang mga taong gustong magnegosyo tungkol sa pagbubukid, pagtatanim at gawin itong isang uri ng negosyo, ngunit ito lamang ay nagkaroon na dapat ng 16 hectares. Pang-apat ay ang Cadastral Act Survey of Land. Ang batas na ito ay nagbibigay para sa mahusay na pamahala ng lupa at proteksyon ng pagmamay-ari sa pamamagitan ng pagrehistrong impormasyon tungkol sa lupa sa isang kadastral na record. At pamamahala nito pagkatapos magsagawa ng survey at pagsukat nito at sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga bagay na may kaugnayan sa paghibigay ng nakarehistrong impormasyon. Next is the Friars Land 1904. This is lease and sale. Thousands of hectares of the best lands in the archipelago were owned or held by the religious orders. The Friars had held these lands for centuries.
The economic effect of these holdings was detrimental on account of the prohibitive rents which were demanded for them. In 1935, Constitution and Casson's plan established the first Rye Shared Tenancy Act of 1936, 50-50% tenant-landlord relationship, the regulation of 10% interest, no dismissal of landlords, and contract for 1 year only. In Japanese occupation in the Philippines, Hukbalahap controlled the whole central Luzon. Peasants earned fixed rental of land. Peasants armed themselves and were against the Japanese. And Manuel A. Rojas' policy on landlord reform, Tenant Act 70, 30% to landlord tenants, and regulated share tenancy. Ramon Magsaysay Land Reforms. Republic Act No. 1160 of 1954 abolished the Lasidico and established the National Resettlement and Rehabilitation Administration, or NARA, to resettle dissidents and landless farmers. It was particularly aimed at rebuild returnees, providing home lots and farmlands in Palawan and Mindanao. Republic Act No. 1199, Agricultural Tenancy Act of 1954, governed the relationship between landowners and tenant farmers by organizing shared tenancy and leasehold system. The law provided the security of tenure of tenant. It also created the Court of Agrarian Relations. Second, Land Reform Act of 1955. Republic Act No. 1400, Land Reform Act of 1955 created the Land Tenure Administration, LTE, which was responsible for acquisition and distribution of large tenanted rice and corn lands over 200 hectares for individuals and 600 hectares for corporations. Republic Act No. 821, Creation of Agricultural Credit Cooperative Financing Administration, provides small farmers and share tenants loans with low interest rates of 6 to 8%. Diosdado Macapagal Policies on Land Reforms. Agricultural Land Reform Code, distribution of private lands to farmers on easy term of payment. Republic Act No. 3844 of August 8, 1963, Agricultural Land Reform Code, abolished share tenancy, institutionalized leasehold, set retention limit at 75 hectares, invested rights of preemption and redemption for tenant farmers, provided for an administrative machinery for implementation, institutionalized a judicial system of agrarian cases, incorporated extension, marketing, and supervised credit system of services for farmer beneficiaries. The RA was hailed as one that would emancipate Filipino farmers from the bondage of tenancy. Ferdinand Marcos Policies Land Reforms. Republic Act No. 6390, Agrarian Reform Special Fund Act, financed the agrarian reform programs. Republic Act No. 6389, Code of Agrarian Reform, and Republic Act No. 6390 of 1971 created the Department of Agrarian Reform and the Agrarian Reform Special Account Fund. It strengthened the position of farmers and expanded the scope of agrarian reform. Presidential Decree No. 2, September 26, 1972, declared the country under a land reform program. It enjoined all agencies and offices of the government to extend full cooperation and assistance to the DAR. It also activated the Agrarian Reform Coordinating Council. Second, Tenant Emancipation Act, Operational Land Transfer. Decreeing the emancipation of tenants from the bondage of the soil, transferring to them the ownership of the land they till and providing the instruments and mechanism therefor. On October 21, 1972, Presidential Decree No. 27, signed by President Ferdinand Marcos,
emancipated all tenant farmers working on private agricultural lands devoted to rice and corn, whether working on work, whether working on a landed estate or not. Restricted land reform scope to tenanted rice and corn lands and set retention limit at 7 hectares.